kalahati. Magkano kilo ng galunggong? 100 kalahati. Ah, 100 kalahati. Bali ang kilo po, 200, no? Tapos ang kilo ng tilapia Batangas, 100, no? Mura nga, 100 pesos. Kagabi nandito ako eh. Nakita nga kita eh. Anak mo yata yun eh. Oh, nakita ko nga. Di na ay, 60 lang po. Di ba ilang araw ako dito? Kita nagbakal kasi ako. Ngayon nga lang po uli ako nakabalik nung huling pag-uusap po natin na eh. Yan po, alaka po, 80 pesos po ang per kilo, no? Yan, nakita po natin mga presyon po nila dito sa Malabon Fish Market. Magkano ang kilo niya, boss? 130 na lang. 130 ang kilo ng samaral. Makauwi na lang kami. Ay, 110 na lang po. 110. 110. Sa belly. Sa 50 po. Sa Pampano. Sa Pampano, magkano ang kilo ngayon? 250 na, 250 po. 250. Thank you, thank you. Ayan, 100 per kilo. Pusit Kalawang. Boss, nandiyan ka pala. Ay, boss. Wala ka sa kabilang gilid. Nagkakauli yan eh. Kasama na mic yan, sir. Kasama na mic yan. Mamaya makahuli tayo, boss, sana eh. Tuwa po, naminis ko yan. Nagkita kami kagabi. Oo, naminis siya. Tumahan ka ba? Oo, nagkausap kami. Kagabi, nakita kami dyan sa may gilid. Sabi ko nga, ang haba nga ng live stream natin eh. Nag-usap kami sa live stream niya eh. Abangan lang niya eh. Hindi nga sa akin, kung tao, kami na ako yan. Oo, namasyal siya kagabi. Wala nga siyang panibagong upload eh. Yan, dalagang bukid, 120, no? Ayan po ang per kilo po dito sa Malabon Fish Market, no? Magkano yellowfin tuna, boss? 180. Oh, 180. 180 po ang kilo ng yellowfin tuna. Torsilyo, 100 po ang per tumpukan. Tapos, 120 ang matambaka, no? Binablog na naman. Alis na to? Tamba? Sir, tulingan. Ah, tulingan. 120 po ang per kilo ngayon ng tulingan. Ay, dito may nagbablog dito. Huli lang sa dakmayan niya, kita-kita. Shoutout tayo. Mamaya na yan, mauubos na yung mga paninda nyo. Dumating na si Boss Lando Explorer eh. Huling-huli sa dakmayan, pre. Shoutout muna. Ang init nito. Oy. Ay! Basta. Wala ate mo ha. Wala utol mo. Wala na yan, boss. Wala na yan. Nakabili na ako kagabi. Oo, Nagbablog ka. nakabili ako kagabi. Nakakuha na ako kagabi. Kasama ko si Kuya Ed kagabi. Oo, nagkita kami dito. Kagabi nagkita kami dyan. Nag-uusap kami. Lakas kumita ka yun. Siyempre marami na rin ano kasi yung subscriber. Oo. Kaya talaga nauna dito na ano. Sir Ed. Kagabi nandyan siya. Namili ako kagabi, bili ako hipon eh. Nakatagpo ako ng hipon. Kaya nakabili ako ng 250 ang per kilo. So, good morning po sa inyong lahat at nandito po tayo ngayon sa Malabon Fish Market, no? Upang mag-update na mga presyuhan dito sa gilid ng fish port, no? So, marami pong mga namimili nating mga kababayan dito sa Malabon. So, samahan nyo mag-ikot si Boss Lando. Tara, let's go! So, nasa gilid-gilid po sila lahat, no? Yung mga tindera po natin at tindero dito sa Malabon Fish Market. So, marami talaga tayong makikita dito mga isda ngayon sa Malabon.
So may clearing operation na naman po ang MCAT ng Malabon, no? Kaya lahat po yung mga nagtitinda po natin ngayon mga kababayan na mga tindera, nandito po lahat sila sa gilid ng Malabon Fish Port. Nasa gilid kayo lahat ha. Okay. Maaga naglinis. Ate, kamusta? Ito, okay naman. Ay, mga tinda ni ate, oh. Bumili ka naman sa amin. Pili yan siya ka. Para matikman mo yung mga tinda namin. Bukas mo yung vlog mo. Ito. Yan po yung mga paninda po nila dito, oh. Ang kilo po ngayon ng tahong 40 pesos, oh. At ay balon-balunan 140, no? 2 piraso na lang po natitira. Tapos backbone tsaka pakpak 130 pesos, no? Lahat po sila dito nasa gilid. Lahat po ng mga nagtitinda po dito sa Malabon Fish Market. No, mayroong clearing kasi yung MCAT ng Malabon. Hanggang sa kumpare namin, maingay. Sige te, salamat. Yan, may mga tinda-tinda rin po dito mga prutas. Dito rin po sa gilid po yan. Mga gulay. Idol. Oy, idol. 40 po ang kilo ng tahong. Ayan po, yung mga paninda po nila, oh. Piles, kilaw pa ang tasa rin ba? Lahat po sila nasa gilid. Sandang kalahati. Magkano kilo ng galunggong? Sandang kalahati. No, 100 kalahati. Bali ang kilo po, 200, no? Tapos may mga latag po rin sa baba. Okay, boss. Sandang kalahati, boss. 100 ng kalahati. Bali, 200 pesos po ang per kilo. Dalan. Tapos dito po, 200 po ang per kilo ng hipon. Ayaw na. Ayan, meron po dito, oh, 150 pesos po per kilo. Tapos ang bisugo, 200 po ang per kilo. Yan po yung mga lakasan po dito sa Malabon Fish Market. Ayan, oh. 230 po ang kilo ng hipon. Alakaak tumpukan po, 50 pesos. So bagsak presyo po yung mga hipon po natin ngayon dito, no? 240. Ayan, mga paninda po nila dito. Tapos ang kilo ng tilapia Batangas, 100, no? Ang lalaki po ng mga paninda po nila dito, dorado. Ayan po mga paninda po nila dito sa Malabon Fish Market. Mura nga, 100 pesos. Kagabi nandito ako eh. Nakita nga kita eh. Anak mo yata yun eh. Nakita ko nga. Oh, yan po yung mga paninda po nila dito, no? So, dito meron 70 po per kilo alakaak. So, 200 per kilo po ang ipon dito sa Malabon Fish Market, no? Yan, meron po mga tindang yellow pintuna. Tapos alimasag.
Lahat ng klase. Lahat ng klase ni Boss Alan, 150. Ayan po, oh. Malimasag, lumot, 150 po ang per kilo. No? 120 po, oh, yellowfin tuna. Shout out sa ating mga tindero at tindera ng mga nagwagwapuhan at nagagandaan po dito sa Malabon Fish Market. Kaya hasa-hasa po. Oh. Magkano dito sa hasa-hasa? 140 po ang per kilo. Ayan, 140 po ang per kilo po ng hasa-hasa, no? So halos lahat po sila, nandito po lahat sa gilid ng Malabon Fish Port na mga nagtitinda po ng mga isda at hipon. So, panti tayo dito sa ating mga nagtitinda. Hello, nanay. Oh, 60 lang po. Oh. Di ba ilang araw ako dito? Kita nagbakal na ako. Ngayon nga lang po uli ako nakabalik nung huling pag-uusap po natin na eh. Yan po, alaka po, 80 pesos po ang per kilo, no? Yan, nakita po natin mga presyon po nila dito sa Malabon Fish Market. May mga presyo na po yung kanilang paninda. Yan, tumpok-tumpukan po dito, 50 pesos po. Ayan. So, abangan tayo rito ulit sa kabila. Ayan. Ang ganda ng ano, samaral. Magkano ang kilo niya, boss? 130 na lang. 130 ang kilo ng samaral. Makauwi na lang kami. Ayan po, mapaninda po nila dito, no? So sa mga kababayan po natin, murang-mura po yung mga paninda po dito sa Malabon Fish Market. Kaya pumunta na po kayo ngayon. At may mga mabibili po kayong sari-saring isda po dito sa Malabon Fish Market. Salamat po, tatay. Yan, mga paninda po nila dito. So ito yung konsignasyon, yung papasok po sa loob. Pero dito po sa labas may mga nagtitinda rin po ng mga isda. Yan, dito meron po salmon head. Magkano kilo ng salmon head? 110 na lang po. 110. 110. Sa belly. Sa 50 po. Sa Pampano. Sa Pampano, magkano ang kilo ngayon? 250 na. 250 po. 250. Thank you, thank you. So, yun ang kilo na Pampano natin ngayon. 250 ang per kilo, no? Ano to? Kalahating kilo, no? Kalahating kilo po yung belly. Marami po kayong murang mabibili na isda. Tsaka mga hipon. Thank you. Yan, mga presyo po nila dito. Dito. Lapu-lapu. 100 pesos ang per kilo. Oy, hindi. Mabili ka na ang camera. Oo. Kailangan na eh. Nahihirapan na ako magawak ng cellphone. Medyo magbakin siya sa sariwa. Ayan, 100 per kilo. Pusit Kalawang. Boss, nandiyan ka pala. Ay, boss. Wala ka sa kabilang gilid. Nagkakauli yan eh. Kasama na mic yan, sir. Kasama na mic yan. Mamaya mahuli tayo, boss, sana eh. Tuwa po, naminis ko yan. Nagkita kami kagabi. Oo, naminis siya. Tumanga ba? Oo, nagkausap kami. Kagabi, nakita kami dyan sa may gilid. Sabi ko nga, ang haba nga ng live stream natin eh. Nag-usap kami sa live stream niya eh. Abangan na ano eh. Hindi nga sa akin, punta ko. Gabi na ako yan dyan. Oo, namasyal siya kagabi. Wala nga siyang panibagong upload eh. Yan, dalagang bukid, 120, no? Ayan po ang per kilo po dito sa Malabon Fish Market, no? Magkano yellowfin tuna, boss? 180. Oh, 180. 180 po ang kilo ng yellowfin tuna. Inanghali ka, kuya. Tanghali na nga po eh. Gahanap din ako na mauulam. Ayan, maganda. Yellowfin.
Mabaita. Maganda. Mas maganda pa sa jowa mo. Oo. Mas maganda yung jowa niya, siyempre. Eh, Bukas na lang. bagay, Sabado naman po. Oo, papasok kasi ako sa trabaho eh. Ah, So nakita ko nga lahat ng mga nagtitinda, nandito lahat sa gilid. Kasi nga may operation ng MCAP. Oo. pangalan, nagpapalis na eh. Maaga mga naglinis, no? Ang hirap naman pag nakuha eh. Oo. Penalty na naman. Penalty na naman, naabuti na naman. Na Brad, thank you. Nay, salamat po. So, ayan po yung mga kanilang paninda po dito sa Malabon Fish Market, no. Lahat po sila nandito sa gilid ng Malabon Fish Port. At madali nyo naman din po sila makikita. 240 po ang kilo ng hipon. Sariwang sariwa. Boss, shout out. Dito ka pala kayo sa gilid. Oo. Bukas sigurado doon kayo. Sabado, linggo lang, no? Binenta ko yung isda, akala ko may pangalan. Makarelo. So, marami pong paninda ngayon dito sa Malabon. Yung mga paninda po nila, ayan po. Torsilyo, 100 po ang per tumpukan. Tapos, 120 ang matambaka, no? Binablog na naman. Alis na to, tamba. Ah, tulingan. 120 po ang per kilo ngayon ng tulingan. Ay, dito may nagka-vlog dito. Uli lang sa dakmayan niya, kita-kita. Shoutout tayo. Mamaya na yan, mauubos na yung mga paninda nyo. Dumating na si Boss Lando Explorer eh. Uling-uli sa dakmayan pre. Shoutout muna. Ang init dito. Oy. Mainit. So shoutout sa ating mga kababayan po, mga nagtitinda po rito sa Malabon Fish Market, no. Ayan po sila lahat, nakikita po natin yung mga nagtitinda po dito sa Malabon Fish Market. Lahat po sila sa mga gilid-gilid po ngayon na nagtitinda. Sa mga kababayan po natin, punta lang po kayo dito sa Malabon Fish Market. Bro, thank you, salamat. Salamat. Ang mga paninda po nilang latag. Boss Lando Explorer. Boss Lando Explorer. Wala pa eh. Nakapagpagawa. Yan, mga paninda po nila dito. Ang dami. Boss Alan. Yan. So, unti-unti na pong dumadami po ang mga tao dito sa bilihan po ng mga isda dito sa ating lugar, no, sa bayan po ng Malabon. Ay. Eh, bigyan. Basta, wala ate mo ah. Wala utol mo. Wala na yan, boss. Wala na yan. Nakabili na ako kagabi. Oo, Nagpa-vlog ka. nakabili ako kagabi. Nakakuha na ako kagabi. Kasama ko si Kuya Ed kagabi. Oo, nagkita kami dito. Kagabi, nagkita kami dyan. Nag-uusap kami. Ang lakas kumita ka yun. Siyempre, marami na rin ano kasi yung subscriber. Oo. Kaya talaga nauna dito na ano. Sir Ed. Kagabi, nandyan siya. Namili ako kagabi, bili ako hipon eh. Nakatagpo ako ng hipon. Kaya nakabili ako ng 250 ang per kilo. Nay. Oo nga, maganda nga. Sige, boss. Salamat. Oh, bukas na lang, bukas. Wala akong tigtalubot, ilang araw. Kaya nga eh. Mahal kasi, 300 punan. Paano ko bibenta ng 350 dito? Bukas na lang. Papasok pa ako eh. Ay, thank you. So, yun na nga. At dumadami na rin po ang mga namimili ngayon dito sa lugar ng Malabon. So, maraming salamat po sa inyong lahat. At God bless po.
na-update na po natin ang kanilang paninda sa Malabon Fish Market, no? Bagsak presyo po ang hipon ngayon at ibang klaseng laman dagat po sa Malabon. So sa mga nagtitinda po dyan, shout out po sa inyo mga lodi. Grabe ang presyon nyo po ngayon. Sobrang baba po ng mga presyo ng isda at hipon. No, sa hindi pa po nakakaalam na mga kababayan po natin, subukan nyo po pumunta sa Malabon Fish Market. Marami po kayong mabibiling mga isda. Dahil sobrang mura po talaga ng mga paninda po nila sa gilid po ng Malabon Fish Market.